Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Mary Ann and my white screen name is Mary Ann Vlogs. Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo po sanang kalimutang i-click ang subscribe at pag-click na rin po yung notification bell para updated ka sa mga bago ko pong video tutorials. Guys, may bago po ulit akong i-share sa inyo na isang application na pwede po nating magamit sa ating daily life na pag-dudot-dot sa ating cellphone. Kung minsan tinatamad na po tayong mag-scroll, pwede po nating i-set up na lang po natin ito para siya na lang po yung gumawa para sa atin. So kung gusto mo pong malaman paano, panoorin mo po ang video to hanggang sa matapos. Guys, mag-start na po tayo. Ang una po natin gagawin ay pumunta po tayo sa ating Play Store ng ating cellphone. Then, i-open po natin, i-search po natin yung automatic scroll, easy scrolling. And then, i-open po natin yan kapag na-install na po natin. So, ayan na siya guys. Papakita ko siya sa inyo kung paano siya gumagana. For example, pupunta tayo sa ating Facebook. Ayan. Makikita po ninyo, meron po siyang mga ayan sa gilid yung mga araw-araw na yan. I-click lang po natin ito, yung arrow down. Tapos yan, automatic na po siyang mag-scroll. Ayan. Hindi mo na kailangang i-swipe yung screen ng cellphone mo. Kusa na po siyang mag-scroll yan. Ngayon, pwede naman pong mapabilisin yan. I-check na lang po ninyo sa settings ng application na ito. Pwede po ninyo siyang pabilisan. Ayan po siya. Ayan. Ngayon, punta naman po tayo sa YT. So, ayan. Ayan. Kusa na rin po siyang mag-scroll up. Scroll up and down. Kung ano po yung i-set po ninyong gagawin niya. Instead na kayo yung mag-scroll na maggaganon, hindi na po. Ipipindutin na lang po ninyo yan. And then, siya na po yung kusang mag-scroll. Ayan po siya. Ngayon, meron naman po siyang settings dito. Pwede po natin siyang pabilisan kung gusto po natin. Ayan po siya. Ayan yung speed of scrolling niya. Ayan, kailangan naka-check po yung automatic start. Check po natin yan. Ayan. So, ganun lamang po guys na pwede rin pong magiging useful din po sa atin to kasi hindi na natin kailangan pang mag-scroll sa ating media apps, social media apps na ginagamit. So, ayun nga guys, ganoon lamang po kadali gawin ang application na ito. So, kung nagustuhan mo po ang video to, huwag mo po sanang kalimutang mag-comment po sa baba at i-click na rin po yung like at paki-share na rin po ang video to. Salamat and God bless. Bye-bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give.